So, hi mga kaopa, welcome back to my YouTube channel. So, uban ako si Mama, mga huimi karon. Narami, yes. Welcome back. Muna si Mama Diding. Pag hi maka, makita ni RR ma. Hi. Cheers lang. Nakita ako ang time ko. Pero, Mas Mama guys, mga kaopa. So, siya rin niwang ako tambot. So, mga may kahoy, may kahoy sa balay. Andyan. Wait lang. So, hi, babay sabi kay I forgotten my script. So, so hi mga kaopa, welcome back to my YouTube channel. Opo, mangko. Oh. So, here na me, where na you? Charis na. Magtagalog ako ha, sir. So, mga kaopa na bayot, nandito kami sa... Uy, hey, Ar! Oo, nag-hi sila. Kamusta? Tagay ko, kuan be? Hinabang? So, that's it. Suwawad asi RR din. Kamusta So, si RR ba? kanang mako kami ng kahoy kasi wala naman kahoy. So, wala na kaming kahoy sa bahay. And then, yes. So, Dada nang laging Kamusta ko ni RR be? Si Ano? Ate Inday, mangko. Nangamusta naman good sila sa inyo, sa inyo ha? Human na sa kuan? Wala pa, hapit na. Gitna. 40 year naman siya kan. Hapit sa mga mag. Sana all. Muli ay man na siya sa Si RR. Muli ay man na siya sa Don Carlos daw. Kay si Kuya Jerry, loy kaayo. Iya ganang balikan gyud daw. Mm. Tulo daw kaayo niya. So, Trabaho na rin siya dito. nice meet siya. Grabe, dito din na pahilan. So, yung mga kaupa, sa tiin din lang nakaitom. Single na siya, basta na mga kano diha mga Amerikano. Oh, single. May kuan dire karang kana negro nya kay. Wala pa to siya sure, so tagay ninyo. Ay, magtagalog mangud tate kay dapat maintindihan tayo ng ating mga viewers. So magtagalog. Sana bigyan mo ako ng ano, isa pagkakataon na. Oh, Tagalog sila guys. So, paminaw niyo. Pagkakataon na pag-ibig. Naunsa po na. Oh, pag-ibig daw. Sana bigyan niyo siya ng pag-ibig. Kasi wala siya ng pag-ibig. Bigyan mo ako ng kano. Nagkano osperme. So, malapit na kami sa aming kukuhanin na kahoy. Yes. So, mga kaupa, yung kukunin namin ng kahoy ay kawayan, hindi kahoy ganito, oh. Yan, pero patay siya, ha? Para sumigas siya. So, ito yung daan sa amin. Pita kayo, grabe ka pita. Ano ba to? Aray. Super nipis na chinilas ko mga kaupa. Hindi ako makabili. Kasi walang pera. So, malapit na kami. So, ma-update ako mamaya ha, kapag kukuha na kami ng kahoy. Ha! Kukuha ng kahoy. O, yan. Hapit na uulan sa amin. Haman. Liliko pala kami dito. So, mauna mo. Una mo. Hi, Af! So, ito, malalaking bato sa amin. So, dito kami dadaan kapag kukuha ng kahoy. So, matagal ako nagplano na uuban akong magkuha ng kahoy kasi i-vlog ko kung paano kami magkuha ng kahoy. Oy. Yes, sapa ito, maliit na sapa. Oh. Yan, ilog. Oo, ilog yan. O, ilog yan. Maghikog na ko. Sunod naman, maghikog na ko. Kaming kuan ba? Kami ba? Imam ing badbaran. So ito mga kaupaw na bayot. Dito kami kukuha ng tabi po kahoy.
Ang tawag sa amin nito ay igat-igat siya. Ang kawayan, pinuputol nila, hindi para masayang. Pinuputol nila para paggawa ng amakan, ipang-deliver sa ibang lugar para magkapera sila. So, ganito, kukunin namin. Oh, nandito ako sa Kalasangan. So, kuha kami ng kahoy. Oh, ganito. Be careful lang kasi baka masamad kayo. Agay, yayay dyan. Pag masamad. So, that's it. So, malapit na talaga kami. Medyo malayo siya pero Lavanet. Ito ang sapa. Ilog sa Tagalog. Ay, hindi ako sure. Pero baka yun na yun. So, Ito ay kubig. ang layo-layo pala mga kaupa. Dami-dami naman ito. Hala, oh my God. This is a kahoy. So, kukuha din ako para makadala ko sa bahay Magkuha kami ng kihoy para namin. makalungig kami. Makalongig. Magkuha kami ng kihoy. Napakamingaw na lugar. Napakaganda. So, Di, bye-bye sa kami, kumuha kami ng kihoy para makalungig kami. Ana ra. Ginagat ako ng alamigas. Char. Isa mo to. So, preparations sa pagkakahoy kay para mag... So that's it mga kaupaw. Malapit na ako matapos mga ng kahoy. Woo! So marami-rami na rin ang sa akin. So sa mama is, si auntie is nanguha pa sila ng padayon. Nagpadayon pa sila ng kumuha ng kahoy mga kaupaw. So ako, I'm just trying to alsa my kahoy to kung mabugat na ba siya or magaan. Kasi kapag mabugat na, hindi na makukuha kasi mabigat-bigat naman siya. So, di ba? Marites sila. So, turn over. Yan si mama niya. So, pwede niya ako. Kagabi nakadaghan. Basig maniwang ko. Uy, nabuang. Animal mga kaupaw. Mabuang. Mabuang. O maniwang ko. Biaan ko sa kong Biaan ko sa kong bana. Bana. Marag na bana. Wala biya. Bro. So, ito. Ano ko cellphone i-plaster. Uy! Samok mga plastic. Para. Turn over, Ben. Turn over sa aha. So, may sikot na ko sa kuha. Nabigat-bigat na rin siya. Ay, damo-damo gid. Bye. So, mabalik pa daw mga kaupaw. Mabalik pa daw sila. Ay, lahi og barganan kana siya di na gustong pagkamatay. Usa di man papa. Nagdala day mog lalaki pagkatawo. Kay maghikog man mo. Sakit man mo goydana. Hindi ka nang sinabiyaan. Ay nagninyo. Iya ang bala na kanila. May tanong si papa patulitin sila. May ka kung bala nga buotan sa tawo. Pwede ka makamatay na iba na naglublubong. Isugdaan. Ang kung akong anak isara. Ang kinabuhi di na mabalik. Yung naging ni Papa, kanas diding.
Bayo lang unya pagkasugakod na. May paniwang kaayo. O di siya mahiyahay. Mahiyahay kay siya. Ugwa pates papa, buhi pa ron. Kasi kanulo ay kita. Mama. Na ako din wagi ko gibasulan basta kay kamo masayop nako. Ako basulan oy. Kamo pa pahinom nako sa gawas ko sa inyong puder. Kaya haya man sa una. Magilis lang wawa silingin sa una. Marang mga ray na mga tulog. Ang mga pag-umangkon din mga ina ko sa kaso. Karon sila gibuhat sila ra gyapon naka. Di anak magit Pablo na. Sa kadaghan na tong away pero pag wala lang ni sila nag-intra-intra. Pag wala lang ni sila niya pag sige tambag ni mo maningkamot dili unta kon kagsubukid. Sabat lang ko na siya ito nga. Yung makaragod na sige kung imo nila nga sinanglan sa ato sa duha maningkamot pa. Pero but mo naon imo man ang obligasyon imo ako yung babae na ko. Sige na ka. Dawato na lang din. Uli pa So, sa ating panahon na. Gusto na. Uwi na ako. Ha? At kita hantod karon ug Ako'y unsa ilang ligo. gusto. Diyos ko. Adtog Davao, adtog Manila. Yung unsa naman ilang mga plano naman yung mga babae nga ilang ipa kuan sa imo ha. Kabutagan nato. So bye-bye for now. I love you all. Thank you. Disclaimer lang sa mga tao nga gapangamakan. Unta pod disiplina pa sa tuang sapa no. Pag kumanog ko sa kawayan dapat unta atin manon ang kawayan dili ipamutang mga pinutol nga kawayan sa sapa or atin manon pod ang sapa para pa sa tuang kaligtasan. Kaingon ani pag puno og kawayan ang sapa mga makan. Okay, natabonan ang sapa. Man ang tubig mo agi sa diri. Maambak ang tubig dira. Mo na giingon nga clean our hugaw, charis. Kay masako si Mother Earth, mao na siyang lunupan ng tasimbak ko. So, makatabang man siya sa panginabuhian, pero unta atin manuntut ang sapa kung ato ang maagian. And I thank you. So, uuwi na kami mga kaupa kasi marami na kaming kuha ng kahoy. Nga ba, ready na si mama. Maulit na daw mi. Nakana ni amo ati, oy. Daghan Tinakana na jud. murag gamay ra sa paminaw kay nabungkag Agamay na ay. bungkag ang guni. Okay sa kuha. Ano sabi? So, ako sang ugan si mama ha, mga kaupaw ha. Wala pa ma. Nalako, so cute, diba? So, mabalik pa daw mi mga kaupaw. So, na si part 2 anin. Napay porto. Part 2 dyan sa akin. So, bye Ano bye. ko kadala kuan. So, nga doon na sila. Ako na pang ugan. So, ako na pa yung ala siya karon. Siya. Ala sa daw ko. Okay. So, diba nakita niyo naman ako siguro na nag-alsan ako no. So, birigaan na mabigat siya. So, mag-turn over to sa tong cellphone di kay murag apiki ang pamilat no kung sa ato ang katubang angkan. So, mo ni siya ang dalan pa uli sa iyang kasing-kasing. Aray. So, mo ni siya. Aray. So, bahalag nagkalisod. Vlog yapon. Para sa kinabuhi naman pod na Para sa kinabuhi. Muna dalan. Dalan sa kaugmaon. So, gihawanan jud mama ang dalan. Kay para daw dili mga digiyas. Para di daw mga loko. Masig madigiyas. Malokong li o patay. So, hawa na kayo. That's it. So, paulit na dahil sa mga balay. Uuwi na kami ng aming bahay. Kasi, tapos na kami kumuha ng kahoy para sa bahay. Napakahoy pala ng bukton. No, kapag
Ganito talaga magkaupaw. Basta mabait ka na bata, matulungin ka sa kapwa, sa mga ginikanan, may babalik na blessing. So, waiting for blessing, Lord. Muna ang dalan. Padulong lagi siya. Ha? O, diba? Yun yung... So, Mangayo ko kawan. hanggang dito na lang mga kaupaw kasi... sana maintindihan niyo ako kasi napakalisod while the video. So, tapos ambak pa ko during Charis. So, lisod juga siya makaupaw. So, kailangan din na ako mag-off na, magbabay na ko sa inyong lahat kasi parang hanggang dito na lang yung video ko makaupaw. Aray, masakit kasi siya. Kasi siya. So, bye-bye. Ay, wait lang. So that's it mga kaupaw na bayo. Thank you for watching and please don't forget to like, share, and comment, and please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para parati kayong updated sa aking mga videos. And I thank you. Bye for today. Ay, kahoy for today. Bye bye. Mwah.